Magandang araw po sa ating lahat. We're continuing our studies on the book of Romans. Last time, we have discussed the last portion of Romans chapter 2, the discussion of Paul regarding the superiority of the Jews. No? Na sinabi Apostol Pablo that ang tunay na Hudyo ay hindi sa magitan ng mga gawa ng laman kung hindi sa sulat na nakatago sa puso na nagresulta ng pagbabago sa ating buhay. And now we go to chapter 3. Charles Darwin died in April 82. Kilala mo ba si Charles Darwin? Sino si Charles Darwin? Sa evolution theory po. Oh, yan. Medyo laksa-laksa para manatirinig na lang. Ha? He wished to be buried in his beloved village. No? But the sentiment of the quote-unquote educated man demanded a place in Westminster Abbey, no, beside Isaac Newton. No, yun ang desisyon ho ng mga quote-unquote matatalinong tao na siya ho ay doon ay libing. No. As his coffin entered the vast building, no, the choir sang an anthem composed for the occasion. Yung galing ho ito sa ang kanta po nila ay galing po sa Proverbs, no. Ito po ang sinasabi sa Proverbs. Happy is the man that findeth wisdom and getteth understanding. No, she is more precious than rubies, and all the things that thou canst desire are not to be compared to her. No, yun ho ang kanta na inawit ng koro habang ipinapasok doon si Charles Darwin. No. So isa pong manulat ang nagsulat ng ganito, Stephen Jay Gould, the eminent Harvard paleontologist, is also the professor of geology and an ardent evolutionist. No, sa magazine na Discover magazine in 1982. Sabi dito, Darwin was not buried in Westminster Abbey because he was a staunch defender of the faith, while he was not a friend of the church. No. Neither was he an atheist. He probably retained a belief in some kind of personal God, but he did not grant his deity a directly and continuously intervening role in the evolutionary process. No. Sa teorya ho ni Darwin, wala hong aspeto doon ang Diyos. Pero nakatutuwa, doon ho sa inilibing saan? Sa isang napakalaking simbahan. Ano? Darwin was however buried at Westminster because of the profound contribution he made to science. Again, quoting Gould, educated man demanded that he be laid there. All this is not to name Darwin as the lone culprit responsible for the crisis of faith precipitated by evolutionary science. It is merely an illustration full of ironies and one grand truth. It is ironic that his final tribute was a scriptural anthem na hindi naman ho siya naniniwala sa scripture. Likewise, ironic is that his final wishes were not honored and he was buried within the church. Even the choice of scripture in the anthem is ironic. Proverbs and the pursuit of wisdom. The grand truth is, however, it is that scripture and God have the last word. No, it is God has the last word for Darwin. Darwin's burial inadvertently acknowledges that faith has the last say over men and their ideas. This is perhaps the central truth of Romans chapter 3, verse 1 to 8. Let God be proven true. Let God have the last word. Pakibasa sa atin, Romans chapter 3, verse 1 to 8. Kung gayon, paano nakakalamang ang Hudyo sa hindi Hudyo? Ano ang kabuluhan ng pagiging huli? Napakarami. Una sa lahat, ang mga Hudyo ang pinagkatiwalaan ng mga pahayag ng Diyos. Ano nga kung hindi naging tapat ang ilan sa kanila? Ang ibig kayang sabihin niyon ay hindi na rin tapat ang Diyos? Hindi, ang Diyos ay tapat at totoo kahit na sinungaling pa ang lahat ng tao. Ayon nga sa nasusulat, kapag ikaw ay nagsalita, mapapatunayan kang matuwid, at kung ikaw ay hahatulan, ikaw ay mananaig. Ngunit kung ang kasamaan natin ay nagpapakilala sa katarungan ng Diyos, masasabi ba natin hindi siya makatarungan dahil tayo pinarurusahan niya? Ganyan ang pangangatwiran ng tao.
Hindi, kung hindi makatarungan ang Diyos, paano niya hatulan ang sanlibutan? Kung sa pamamagitan ng aking kasinungalingan ay lalong lumilitaw ang kaluwalhatian ng Diyos, sapagkat lalong kong nakikilala na siya'y tapat. Bakit pa niya ako paparusahan bilang isang makasalanan? Kung gayon, bakit nga hindi natin sabihin, gumawa tayo ng masama kung mabuti naman ang magiging bunga nito? Ganyan daw ang tinuturo namin, sabi ng mga naninira sa amin. Sila ipaparusahan ng Diyos at iyan ang nararapat. Okay. Kung babahagiin po natin ang Romans chapter 3, it is divided into two. The bad news, which is all is under condemnation because all have sinned. And the second portion is the good news, which is the Lord Jesus Christ. No. Sa mga talatang binasa ho natin ay mayroong apat. No. Mamaya ko sasama natin ng verse 9, pang-limang tanong. No. So, apat na tanong ang sasagutin mo natin dito sa verse 1 to 8. The first question is this: what advantage or preeminence has the Jew and circumcision? Is there any advantage in being a Jew if Jews are condemned? No? Second question, verse 3 to 4. Has Israel unbelief cancelled God's word? Has Israel's unbelief cancelled God's word? And number 3 question, no? If God makes use of human sin to set forth His glory, would it not be unrighteous to punish that sin with wrath? Then, why not sin and then glorify God the more? And question number 4, in verses 7 to 8, no, if God's truth, no, was enhanced through the falsity, if He got glory through my sin, why does He find fault within me as a sinner? Yun ho ang apat na mahalagang tanong na ating pong bibigyang pansin dito sa bahaging mga talata na ating tinalakay. No? Tungkol ho saan? Sa advantage. So, mayroon ho bang kalamangan ang mga Hudyo? No? Mayroon ho bang kalamangan ang mga Hudyo sa mga Hintil? Pinagpapatuloy po ni Apostol Pablo sa mga talatang ito ang kanyang discussion regarding sa kanyang conclusion sa chapter 2. No? Na wala hong kung tutusin, mayroon pong kinalaman, no? Mayroong kalamangan ang mga Hudyo at sa mga Hintil. Ano ang kalamangan, Pastor Mario, ng mga Hudyo sa mga Hintil? Ayon sa mga talatang binasa mo. Sila po yung pinagkatiwalaan ng Diyos, ng mga pahayag ng Diyos, sa mga oracles po ng ating Diyos. Ano ibig sabihin ng oracles? Pahayag nga po. Ano yung pahayag? Sila ho yung, parang pinagsimulan yung magiging revelation in the future, ganun po. Okay. Pag sinabi natin oracles, pareho din yun yan, scripture, oracles, Bible, no? So, ang mga Hudyo ay may kalamangan dahil sila ang pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos, no? Sila ang pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos. So, discussion natin, verses 1 to 8. Since the Jew is just as guilty as the Gentile, yun ang conclusion niya sa chapter 2, verses 1 to 5, and verses 17 to 23 of chapter 2, and cannot simply appeal to the token of circumcision to secure immunity from judgment, as in chapter 2, 24 to 29. The question might reasonably be asked, no, with the intention of challenging God's character and plan. What advantage is there then in being a Jew, or what is the value of circumcision? No, kung makikita ho natin, ang tanong mo, inilalagay ni Apostol Pablo ang kanyang sarili doon sa kalalagayan ng mga Hudyo. No? So mga kalalagayan ng mga Hudyo na karaniwan sa kanila ay hindi naniniwala sa ipinangangaral ni Apostol Pablo. So inilalagay ho niya ang kanyang sarili sa ganoon upang ilabas yung kanilang mga katanungan at objection sa mga ipinangangaral ni Apostol Pablo. No. So after all, it seems as if Paul had just finished saying in chapter 2, 1 to 29, that there is no advantage whatsoever. Paul answers this question and other related ones in chapter 3, verse 1 to 8, by saying that there is a great advantage in being a Jew, but is that not lie in a de facto exemption from judgment? Ano po siya sabi ng Apostol Pablo? Mayroon pong malaking kahigtan ang pagiging Hudyo. Pero hindi po ito
naglalagay sa isang kalalagayan na sila exempted, no, doon ho sa paghatol ng Diyos. Actually, ang sabi nga ng Panginoon, mas mabigat nga ho ang kahatulan doon sa mga nakakaalam ng salita niya at hindi ginagawa. No? So, ibig sabihin, mas malaki ang expectation ng Diyos sa Israel kaysa sa mga hintil na hindi nakakaalam ng kanyang salita. No? So, sabi natin, they are not exempted from judgment, even if that sin magnifies God's righteousness. No? Na kahit daw ang kasalanan ang nagpapaliwanag pa ng nagpapakinang pa ng katuwiran ng ating Panginoong Jesucristo. The implication is the above argument is that Paul is still dealing with the Jews in chapter 3 verses 1 to 8. Some, however, argue that the Jews are in view only through verse 4a. But the most likely and natural antecedent for the pronoun are in chapter 3 verse 5, and we in chapter 3 also verse 5, and my in chapter 3 verse 7 is the Jews of chapter 3 verses 1 to 4. So, ibig sabihin, ang kinakausap po niya ay maliwanag na mga Hudyo. Further, the accusation that Paul lost law-free, no? The accusation that Paul's law-free gospel leads to a greater sinfulness. No. Pakibasa natin verse 8. Kung gayon, bakit nga hindi natin sabihin, gumawa tayo ng masama kung mabuti naman ang magiging bunga nito? Ganyan daw ang itinuturo namin, sabi ng mga naninira sa amin. Sila'y paparusahan ng Diyos sa tiyan ng nararapat. Nakita niyo po? Ano ang accusation nila kay Apostol Pablo? Ang ipinapangaral daw ni Apostol Pablo, isang ebanghelyo na malaya, no? Isang ebanghelyo na malaya. Na ibig sabihin, you can do anything, you can do everything, no? Pwede kang, pag ikaw inaligtas na, pwede ka nang mamuhay sa kasalanan. Sabi ng Apostol Pablo, hindi po yan ang ebanghelyo na kanya ipinangangaral. No, hindi po yan ang ebanghelyo na kanyang pinangangaral. No. Hindi ho ang gospel ang nagdadala sa mas lalo pang kasalanan, kung hindi ang gospel ang naglalayo sa atin sa kasalanan. No. Finally, the logic of the paragraph as a whole develops in keeping with the question asked in chapter 3, verse 1 and 2. Questions which revolve about being a Jew, therefore we regard chapter 3, verse 1 to 8 as dealing with the Jews. Yun natin, verses 1 and 2. In chapter 2, verse 1 to 29, Paul criticizes the Jew for his misunderstanding. No? Sa mali nilang pagkaunawa, sa sinasabi ho nating circumcision, and for his arrogant hypocrisy. No? With such a negative analysis, one wonder whether there ever was any advantage in being a Jew. Lest certain people conclude incorrectly. However, Paul turns his attention to this urgent questions in verses 1 to 8. In short, through his denunciation was severe in chapter 2, verse 1 to 29, the apostles nonetheless says that there are benefits for those who are God's chosen people. There is value, no, to circumcision. The expression there are many advantages literally reads, much according to every way. This doesn't mean that the Jew has advantages in every way without exception, since this interpretation would practically render chapter 2, verse 1 to 29 and the criticism there obsolete. The point that Paul is making rather that the Jew has advantages in many different kind of ways. For example, the apostle says of first importance, they have been instructed with the oracles of God. No, sila ay pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos. Walang ibang pinagkatiwalaan ng salita ng Diyos. Walang ibang pinagsalitaan ng Diyos maliban sa Israel. Isipin niyo po, ang Israel ang isa sa pinakamaliit na bansa. Pero sa kanila ay pinagkatiwala ng Diyos ang kanyang mga salita. God considered it a trust, no? Yung salita entrusted, no? Pinagkatiwalaan. Kaya lamang na lamang ang Hudyo sa mga hintil. Bakit? Sila lang ang pinagkatiwalaan, no, ng mga revelation ng Diyos. Ito nga lang ho ang nakalulungkot. Sila ang pinagkatiwalaan, pero karaniwan sa kanila mukhang hindi yata, no,
naniniwala doon saan? Sa ipinagkatiwala sa kanila. The oracles of God refers to God's self-revelation in the Old Testament and may have a particular focus on God's statement about how He chose Israel to be His people. No? Yan ho, tinatawag natin the oracles of God. No, subukan ho natin sasabi. Exodus chapter 19. Exodus chapter 19 verses 3 to 6. No? Exodus chapter 19 verses 3 to 6. Si Moises naman ay umakyat sa bundok upang makipag-usap sa Diyos. Sinabi sa kanya ni Yahweh, ito ang sabihin mo sa angkan ni Jacob sa mga Israelita. Nakita ninyo ang ginawa ko sa mga Egyptyo. Nakita rin ninyo kung paano dinala ko kayo rito tulad ng isang aagilang nagdala sa kanyang mga inakay. Kung susundin ninyo ako at magiging tapat sa ating kasunduan, kayo ang magiging bayang hinirang. Ang buong daigdig ay aking, ngunit kayo aking itatangi. Kayo'y gagawin ko isang kaharian ng mga pari at isang bansang banal. Iyan ang sabihin mo sa mga Israelita. Okay. Makita ko natin dyan yung mga pananalita ng Diyos. Kung paano niya po pinili ang bansang Israel. At maraming bahagi pa ng Old Testament ang mga pangako ng Diyos. Halimbawa na po, pangako ng Panginoon kay Abraham. No, sa Genesis chapter 12 verses 1 to 3. Ito po yung pangako ng Panginoon kay Abraham. Genesis chapter 12 verses 1 to 3. Sinabi ni Yahweh kay Abram, lisanin mo ang iyong bayan, ang tahanan ng iyong ama at mga kamag-anak, at pumunta ka sa bayang ituturo ko sa iyo. Pararamihin ko ang iyong mga anak at apo at gagawin ko silang isang malaking bansa. Pagpapalain kita at gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pagpapala sa marami. Ang sa iyo'y magpapala ay aking pagpapalain, at ang sa iyo'y susumpa ay aking susumpain. Sa pamamagitan mo, lahat ng mga bansa sa daigdig ay aking pagpapalain. Okay. Sa katanungan, meron ho bang kaitan? Yes. No. Sila ang pinagkatiwalaan ng Diyos ng kaniyang mga salita. Sa kanila ibinigay ng Diyos ang kaniyang panuntunan kung paano mabubuhay ang isang tao dito sa libutan. Sa kanila pinagkatiwala ng Diyos, ang karapatan at responsibilidad na maging ilaw na sa libutan, na maging halimbawa ng katuwiran ng Diyos upang ipangaral at ituro sa ibang mga tao. Ang tinatawag po natin ang katuwiran ng Diyos. Sa kanila din po pinagkatiwala ng Diyos ang mga pangako. Ang mga pangako na sa kanya sa banal na kasulatan. Sila binigyan ng Diyos ng napakaraming pangako. Hindi lamang po sila, hindi lamang po si Abraham, hindi lamang po si Moses, hindi lamang po si David, kung hindi ang mga Israelita as a nation, ay pinili ng Diyos upang sila po ang maging tagapangasiwa, tagapangalaga, at tagapag-ingat ng kasulatan. Tingnan po natin siya sabi sa talatang 3, Sabi sa talatang 3, nagtatanong si Apostol Pablo, if some Jews did not believe, will their unbelief nullify God's faithfulness? Pasinin mo natin. This is the ironic contrast between God entrusting and some of them not believing. So madalas mahilig si Apostol Pablo sa mga paghahambing, Isipin niyo po, sa verse 2, sinabi ng Apostol Pablo, tinutunayan niya na mayroong kalamangan ng pagiging Hudyo dahil sila ay pinagkatiwalaan ng Diyos. The problem sa mga pinagkatiwalaan ng Diyos, anong problema sa mga pinagkatiwalaan ng Diyos? Hindi sila naniniwala doon sa ipinahayag ng Diyos. Pasinin natin, nung ang ating Jesus po ay pinanganak dito sa lupa, actually, mas nauna pang nakaalam. Sino? Mas nauna pa nakabatid. Yung mga pantas na dumating. Yung mga pantas na dumating na mayroong ipanganganak na Mesiyas. At sila ho ang nagpahayag kung saan ipanganganak ayon sa tanong ni Herodes kung saan ipapanganak ang Mesiyas. But the problem is this. Wala ho silang ginawa. Wala silang ginawa upang hanapin ang Mesiyas. Mayroon ho ba silang ginawa aksyon? Sila lang ho, sinabi nila kay Apostol Pablo, kay Haring Herodes na sinabi nila kay Haring Herodes na doon sa panganganak? Sa Bethlehem, Ephrata. Ayon sa sinasabi, sa yung propeta nagsabi doon?
Sinong propeta nagsabi? Na sa Bethlehem, Ephrata, yun ang sinabi ng mga saserdote at ng mga eskriba kay Haring Herodes. Sinong propeta nagsulat? Si Micas, no? Makita natin na sa Micas chapter 5 verse 2. Pero mapasin nyo sa kasaysayan, meron ho ba nabanggit doon na sila ho'y nagsaliksik? Naghanap po ba sila? Hinahanap po ba nila ang Mesiyas? Ito ang tinatawag nating kabalintunaan ng katanungan ni Apostol Pablo. Ipinagkatiwala ng Diyos, no, sa kanyang bansa ang kanyang salita, no? Subalit karaniwan sa kanila ay hindi naniniwala o nagtitiwala sa salita ng Diyos. No. Ano pong... So the question is, what in particular they not believe? No. The straightforward answer is, they did not believe the oracles of God. No? Hindi yung specific. No? Hindi yung ilang provision lang. But the totality of the oracles of God. Even though they are memorizing the oracles of God, they are teaching the oracles of God, they are using the word of God. No? But the oracles are not ends in themselves, but rather they speak to the promises and purposes of God. Dito natin makikita sa oracles of God o the word of God yung kanyang promises and kanyang purposes. This may indicate an oblique reference to Christ. That is entirely reasonable to argue that the Jews' failure to believe the oracles of God is particularly evident in their failure to accept Jesus Christ. No. Kaya nga makikita natin, sabi ni Apostol Pablo sa ibang bahagi ng Biblia, na kung sila ho'y nagtiwala, hindi sana nila pinapako ang ating Panginoong Jesucristo. No? Hindi sana nila pinapako ang ating Panginoong Jesucristo. Hindi sana nila inakusahan kung ano-ano. Di ba? Si Jesus nagpaalis ng masasamang espiritu. Anong sinabi ng mga Pariseo tungkol kay Jesus? Siya daw po yung pinuno ng mga masasama, si Beelzebul. O yun, siya pa ang si pinuno ng mga demonyo. Tinagpunan pa nila si Jesus. No? Bakit? Ayaw nilang kilalanin si Jesus. No? Kita nyo, sila na pinagkatiwalaan ng Diyos ng kanyang salita, ang hindi nakakaunawa ng salita na ipinagkatiwala sa kanya ng Diyos. No? But notice that Paul says only some did not believe. No? Medyo binigyan ho ng indication ng Apostol Pablo kung sino hindi naniniwala. Only some did not believe. In light of passages like 11:25, no? And the dismal overreaction of the Jews to Christ, we may say that Paul is being gracious, but hereby deliberately understanding the case. Tingnan natin siya sabi, Romans 11:25. Romans 11:25. Mga kapatid, isang hiwaga ang nais kong malaman ninyo upang hindi maging mataas ang palagay ninyo sa inyong sarili. Ang pagmamatigas ng Israel ay sa isang bahagi lamang hanggang sa mabuo ang takdang bilang ng lahat ng mga hentil na lalapit sa Diyos. So makita mo natin, no? Kasi 11 and 11 ay discussion regarding the Israel, no? So, anong tugon ni Apostol Pablo? Anong tugon ni Apostol Pablo sa katanungan? No? Ano nga yung katanungan natin kanina? No? Yung may kalamangan po. Ano nga ang tanong? Yun bang hindi paniniwala ng Israel, no? Ay nagkakansila doon sa katapatan ng Diyos, no? Yun ang katanungan, tama ba? Verse, tama? Pareho ka katanungan sa atin? Ano nga kung hindi naging tapat ang ilan sa kanila? Ang ibig kayang sabihin yon ay hindi na rin tapat ang Diyos? Yan. Nakita niyo po ang tanungan? Yun daw hubang hindi nila paniniwala ay kumakan sila. No? Ay nangangahulugan na ang Diyos ay hindi na rin tapat. No? So, pansinin mo natin. Maliwanag ko ang tugon ni Apostol Pablo sa talatang 3 hanggang 4. No? It is an emphatic, no? It is an emphatic. Absolutely not. Anong ibig sabihin ng emphatic? Ano ibig sabihin ng emphatic? Kasi nyo, sa English of sinabi, no?
yung negatibo na ginamit yon, that is on empathic, no? Ibig sabihin, no, nagbibigay din, parang may emphasis, no? May emphasis yun talagang sabi ni Apostol Pablo, no, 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 no. O mas marami siyang lagay na no, lalagay ho niya yun. No, there is no way possible for the unbelief of the Jew to nullify or render inoperative the faithfulness of God. No. Kaya nga po doon sa huling bahagi sa Thessalonica, sinulat Apostol Pablo, even though we are unfaithful, God remains faithful. Bakit po? Because the faithfulness of God is the character of God. No, that is the character of God. And since that is the character of God, that is the character also of the Word of God. No. God will be true to what He has said. No, kaya nga sinasabi sa Numbers 23:19, no, ang Diyos natin ay hindi yung katulad ng tao. Ano ba katulad ng tao? Na pag nagsabi ang tao ng promise, magpasalamat ka na kasi may promise siya. No? Pero yung asahan mo pa, kalabisan na po yun. No? Pero sa Diyos, pag sinabi ng Diyos na promise, it is a promise. No? At titiyakin ng Diyos na ang kanyang salita ay matutupad. No? This will be demonstrated in the final judgment of God. The purview in verse 4, no, does not exclude judgment in the present, but the focus is on the final judgment when God will be shown to have been true all along, and every man, particularly the Jews, shown to have been faithless and a liar. No, lalabas po talaga ang lahat ng tao na hindi nagtitiwala sa Diyos. Ano? Na sila'y sinungaling. No, Paul says that the Jews talk a better game that he ever played. No. Thus he will be shown to have been a liar. No? The term true means that God will act consistently with what He has said, and He will do it. No? Ulitin natin, no? Yung sabi natin true, no? Ang ibig sabihin daw po nito, no? Consistent ang Diyos. No, siya ay totoo. Ibig sabihin, consistent siya sa kanyang karakter at sa kanyang ginagawa na ang kanyang sinabi ay kanyang tutuparin. No. Kaya sabi natin kanina, mapalad ho tayo dahil ang Diyos ang nagsalita. Kung tao yan, drawing ho yan. No? Kung tao yan, drawing. Mahiling mag-drawing ang tao eh. No. Pero kung ang Diyos yan, hindi ho drawing ang Diyos. At napatunayan ho natin ito sa marapakaraming pagkakataon. This includes blessing Israel as well as judging her, as the subsequent quotation from Psalms 51 verse 4. No? Psalms 51 verse 4. Titingnan natin, ang sinasabi ko, quotation, galing mo sa Psalms 51 verse 4, yung binanggit po dyan ni Apostol Pablo sa verse 4. Pero medyo nireplace lang mo niya, ito ho yung statement ni David. No, this is the statement ni David. Pakibasa. Sa iyo lang ako nagkasalang tunay, at ang ginawa ko'y di mo kinalugdan. Kaya may katuwiran ka na ako'y hatulan, marapat na ako'y iyong parusahan. Now, the quotation in Psalms 51:4 is taken almost verbatim from the Greek Old Testament Septuagint, no? With only minor modification. Makita ko natin sa Psalms 54, David humbly cries out to God for forgiveness because of his sin with Bathsheba. The point of verse 4 is that David admits he is a sinner against God, and therefore God is proved right when He speaks and justified when He judges. No. Ano po sinasabi dito ng Apostol Pablo? Sinasabi niya na kahit si David na hari ng Israel, no, siya ho ay, no, pututusin ay pwedeng request ni David na exempted siya. Hindi ho. No? Siya ang tinawag ng Diyos. Anong ang tawag ng Diyos kay David? Ang malapit po sa puso niya. Ang taong malapit sa puso ng Diyos. Ibig sabihin nyo, isipin po, ang taong malapit sa puso ng Diyos, no? Pwede namang exempted, diba? No? Hindi ho. Maging si David na malapit sa puso ng Diyos ay hindi ho exempted doon saan? Doon sa punishment ng Diyos. No? Ulitin natin, maging si David na malapit sa puso ng Diyos, hindi exempted sa punishment ng Diyos. Sino po ang hindi exempted sa punishment ng Diyos? Bagamat hindi yung nabanggit dito. Si Moses, na kinikilala ng Israel na kinikilala ng Israel na the greatest leader, no? Na binigyan ng Diyos. Anong titulo ni Moses? Meron ko ba nalaman na titulo ni Moses? No.
ang binigay ng Diyos na titulo kay Moses is the most humble man on the earth. No? The most humble man who lives on the earth. That is Moses, the great Israel's greatest leader. No? Nagkamali ba si Moses? Saan siya nagkamali? Yung dun po sa may, di ba po nagre-reklamo yung mga Israelites na nauuhaw na daw sila. Okay. Tapos po, sabi po ng Diyos, ano ba, tuktukin ba? Pero, ano ba, kausapin mo yung bato. Okay. Tapos pinukpok niya po yung bato para nga po, yung tubig. Doon po siya nagkasala. Masino natin, 2 beses kasi sinabihan siya ng Diyos, no, tungkol sa tubig. 2 beses nagreklamo ang Israelita tungkol sa tubig. Ang una sinabi ng Diyos, katukin mo yung bato. No? So pinalo niya yung bato, lumabas ang tubig. Pangalawang beses, no, sabi ng Diyos, kausapin mo yung bato. No? Pangalawa, dahil sa galit niya, mahirap po yan ang mahirap sa leader. Ano? Yan ang mahirap sa leader. Dahil kasi nasa iyo lahat ng nasa yung balikat lahat. Ano? Dahil siya, napikon na siya sa mga tao. No? Sabi niya, sabi na kausapin niya yung bato, pinalo niya ang bato. No? At sabi doon, sabi ng Diyos, hindi mo ako ginalang sa iyong ginawa. And because of that, ano nangyari kay Moses? Ano yung punishment kay Moses? Hindi niya po mararating yung promise na. Hindi siya nakapasok sa lupang pangako. Bagamat binigyan siya ng biyaya ng Diyos, ipinakita sa kanya ng Panginoon ang lupang pangako. At nung siya hoy ng ating Panginoon Kristo na nabubuhay, nakapasok siya sa promise. No? Di ba? Nasa Mount of Transfiguration, nakapasok si Moses sa promised land. Makikita ho natin na ang kahatulan ho ng Diyos ay tapat o justo ang Diyos. No? Matuwid ang Diyos sa pagbibigay niya ng hatol. Wala hong exempted. Even si David as the king of Israel, no, na tinawag ho ng Diyos na pinakamalapit sa puso ng Diyos. At si Moses na tinawag na the most humble man who lives on the earth. No? Ay nakatanggap po ng karapat-dapat. No? Ng karapat-dapat na parusa. Dahil ang Diyos ay matapat. No? Ang Diyos ay matapat. Thus God is true to bless and to punish. No? Ulitin natin. Ang Diyos ay totoo. No? Ang Diyos ay totoo. Pasinin natin, balikan natin yung pagiging totoo. Nabanggit ito sa sa 1 John chapter 1 verse 9, no? 1 John chapter 1 verse 9. Subalit po ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan at tatawarin tayo ng Diyos sa mga ito. Lilinisin tayo sa lahat ng ating kasalanan sapagkat siya'y tapat at matuwid. Pasinin natin, sapagkat siya'y matapat at matuwid. No? Sapagkat siya ay matapat at matuwid. So, thus God is true to bless and to punish no matter who the offending party is. No. Wala hong exempted sa Diyos. Whether you are the king of Israel, no, or you are the prophet of Israel, if you fail to do what God has commanded you to do, mayroong punishment. Naalala ko po, mayroong isang, kung natatandaan mo, no? Mayroong isang propeta na inutusan ng Diyos. Ito yung nagpasabog nung simbahan sa burol, no, ng Bethel na sinasambahan ni Jeroboam at nagpatigas ng kamay ni Jeroboam. No? Ito ang nagpahayag na yung lugar na yun ay sa magitan ng Haring Joas ay dudurugin. Ang saabinin ng Diyos sa kanya ganito. Matapos mo ipahayag ang salita ng mensahe ng Panginoon, bumalik ka muli sa Huda. No? Galing sa Huda ito, walang unnamed prophet. No? Unnamed prophet, galing sa Huda. Kung saan ka dumaan papunta sa Israel, huwag ka doon babalik. Huwag ka doon dadaan. No? Dumihis ka ng daan. At huwag ka rin babalik sa iyong dinaanan. But the problem is, sa Israel ay mayroong isang matandang propeta, no? Na gusto niyang makausap ang tao ito, gusto niyang i-bless. So dinaya niya ang propeta. No, sabi niya, nagbigay sa akin ng mensahe ng Diyos at pinababalik ka. Kita niyo, para kung tutusin, hindi naman niya kasalanan. Pero nung siya bumalik, nangusap ang Diyos sa kanya, sabi niya, mamamatay ka. No? Mamamatay ka, bakit? Ang bilin ko sa inyo ay
huwag kang bumalik sa iyong pinagdaanan at huwag kang kakain at iinom sa bansang Israel. Dahil siya bumalik, kumain at uminom, sinuway niya ang utos ng Diyos. Nung siya ho'y umalis na, no? Sinalubong siya ng, ano sumalubong sa kanya? Alam ko ano po yung animals na yung kanyang Nabinantayan pa yung kanyang, no? Hindi ko po sure kung ano yun. Sinalubong siya ng leon, no? Pinatay siya ng leon at di ba ang ugali ng leon? Pag pinatay ka ng leon, kakainin ka niya, no? Pero ito hindi. Pinatay lang siya ng leon at binantayan siya ng leon, no? So siya nalibing, no? Siya nalibing doon sa libingan ng matandang propeta sa Israel, no? Kaya ako sa Diyos, kapag walang exemption, whether you are a king, a prophet, no? Or a great leader of God, no? Pag nagkamali ho tayo, mayroong kaparusahan. Pero pag tayo naman ho'y sumusunod, mayroong pagpapala, no? So, the Jew then who thinks that God is unjust and unfaithful when He makes promises to His people, on the one hand, and then judges them for sin on the other hand, is sadly mistaken. Nagkakamali po sila sa kanilang kaisipan na ang Diyos ay ano? Ang Diyos ay unfaithful sa kanyang salita, no? In fact, the state of affair actually proves that God is true and that men are liars. Talatang 6, 5 hanggang 6. Talatang 5, no? Paul anticipates that one of his Jewish friends might say and frames the objection, no? In light of a purely human argument. That is an argument that sounds typical of the kind of things men say in general. Someone might try to argue o makipagtalo sa kanya, no? Ano ang posibleng tanong? Verse 5 and 6. May basa, verse 5 and 6. Sige, may basa. Masasabi ba natin hindi siya makatarungan dahil tayo pinaparusahan niya? Kung hindi makatarungan ang Diyos, paano niya hatulan ang sanlibutan? Okay. No? Sabi niya, masabi ba natin na ano? Anong tanong? Ang Diyos ay makatarungan kung ano? Masasabi daw po ba natin hindi makatarungan ang Diyos kung tayo pinaparusahan niya? Okay. No. So, sabi ni Apostol Pablo, someone might try to argue that if our unrighteousness demonstrate the righteousness of God, why is He still just when He inflicts wrath on us? The obvious answer to this argument is an emphatic denial again of its conclusion in verse 6. No. In verse 6. Paul refers to the righteousness of God. No. Sabi niya, it is unlikely in this context that he is referring to God's saving activity. No. Which form part of the meaning of chapter 1 verse 17. No. Hindi po yun tinutukoy niya. Neither is he referring to the forensic justification or the result of those whom God saves by the power of the gospel. The context is entirely too negative for such interpretation. The best understanding of the expression here in chapter 3 verse 5 is a reference to the perfect moral character of God. What is the perfect moral character of God? Na ito ho ang sumasakop sa lahat po ng katangian ng Diyos. Ano yan? Di ba? Kasi subukan nating bigyan ng counting ano yan. Ano yung sinasabi nila? No, ito mga komento ng iba. No. Sabi ng iba, hindi sila naniniwala sa impyerno. Bakit hindi sila naniniwala sa impyerno? Kasi daw God is, no. Bakit hindi sila naniniwala sa impyerno? Sabi na, because God is, tayo sumulat. God is love. Tama po ba? Aha. Yan po ang isa sa katangian ng Diyos. God is love. Kaya sabi nila, ay wala impyerno because God is love. No? Paano niya hatulan ang bakit niya tayo ihuhulog sa impyerno? Mahal nga tayo ng Diyos. Bakit niya ihuhulog sa impyerno yung mahal niya? No. Ano pa katangian ng Diyos? God is righteous po. God is just. Ay, sumula. No?
God is just. Hindi ko talaga dito sumusulat. God is just. Yan. Di ba? Yan, just. No. Ano ba pong karakter ng Diyos? No? God is faithful. No? God is merciful. No. Okay, susunod yan? Ayan. Okay. Lahat ito ay nasasakop ng sentrong katangian ng Diyos. Ano yung sentrong katangian ng Diyos? Yan. No. So, yung pagiging mahabagin ng Diyos, ang katapatan ng Diyos, ang kanyang pagiging just, at ang kanyang pagmamahal ay nasasakop ng isang sentrong karakter ng Diyos. What is the central character of God? Is His holiness. No. Yung justice ng Diyos is based on His holiness. Yung love of God is based on holiness. Yung mercy of God is based on His holiness. The faithfulness of God is based on His holiness. Kaya hindi magkakasala ang Diyos. Hindi niya po pwedeng, dahil mahal niya ang isang tao, halimbawa mahal niya si Haring David, ay ililigtas niya si Haring David sa kasalanan. Hindi po. Because God is holy. It will conflict to the holiness of God. No. Hindi ibig sabihin ang Diyos ay just. Parusa niya ng sagad-sagad ang tao. It will conflict to the holiness of God. No, because God is faithful, yung pinamis niya, tutuparin niya kahit ang tao ay may kasalanan. Even the people violates the law of God, it will contradict sa holiness of God. No, palalayain niya ang isang tao because of naaawa siya. Hindi niya po pwedeng yun because it will conflict the holiness of God. No? So, sabi natin dito sa talatang 5, ang discussion ng Apostol Pablo, no? Ay tumutukoy saan? To the perfect moral character of God. The perfect moral character of God is the holiness of God. No. Ito ho ang sumasakop sa lahat ng attributes, katangian, karakter ng Diyos. No. The point Paul is making then is that man's sin only serves by way of sharp contrast to demonstrate the blinding holiness of God. No. This means that God is in no way unrighteous. When He inflicts wrath, no? Ulitin ko po. God is in no way unrighteous when He inflicts wrath. Ultimately, on the day of wrath, when He calls all men to give an account, the truth of His righteous character will become universally known. Verse 7. Pabasa verse 7. Sa pamamagitan ng aking kasinungalingan ay lalong lumilitaw ang kalwalhatian ng Diyos sapagkat lalong nakikilala na siya'y tapat. Okay. Bakit pa niya ako paparusahan bilang isang makasalanan? Yan. The hypothetical argument laid in chapter 3 verse 5, no, is repeated dito sa verse 7. Inulit lang ni Apostol Pablo na medyo minodified lang ni Apostol Pablo in a different form with a greater emphasis in verse 7. No. Here the point is not simply that God's righteousness is demonstrated by my righteousness, which is in verse 5, but rather that my lying or falsehood enhances, no? Enhances, or pag sinabi natin enhances, ang ginagamit ko dito ay nagpapa-overflow, no? Nagpapa-abound, no? Ng kaluwalhatian ng Diyos. So the implication is that the glory of the righteousness is realized in ways it otherwise would not be. No. Parang ganito, hindi intensyon ng Diyos. Hindi intensyon ng Diyos na sa ating kasalanan ay makita ang kanyang kaluwalhatian. Pero by implication, sa pamamagitan ng ating kasalanan, mas lalong kumikinang ang kanyang kaluwalhatian. The implication is that the glory of His righteousness
and realized in ways it otherwise would not be. No. But while Paul says that it is true that our righteousness magnifies and makes visible the sterling character of God. What is the sterling character of God? The holiness of God. No? Is that not, it does not follow in any way, shape, or form that we should not therefore be judged as a sinner. Ano siya sabi ng Apostol Pablo? Kahit na ito pa ang nagpapaningning ng kalawalatian ng Diyos, no, hindi ho tayo exempted sa resulta ng ating mga kasalanan. No. So, we most certainly should be, and indeed, we will be judged by God. Verse 8. Kung gayon, bakit ka hindi natin sabihin, gumawa tayo ng masama kung mabuti naman ang magiging bunga nito? Ganyan daw ang itinuturo namin, sabi ng mga naninira sa amin, sila ipaparusahan ng Diyos at iyan ang nararapat. O, di ba? Ganda ho ng argumento ng ibang mga tao. Kung sa pamamagitan ng paggawa ko sa kasalanan, no, mas lalong kumikinang ang kalwalatian ng Diyos, ay di, let's continue in doing sin. No? So the punctuation in this verse, no, is difficult to establish with certainty. But the Net Bible has admirably captured what is perhaps the best rendering of this particular verse. The overpoint of the verse, though the Greek is somewhat tangled, seems fairly clear enough. The first part of the verse is a rejoinder to the objection outlined in the previous verse. In other words, if a person is going to argue that their sin enhances God's glory, then why not do more evil so that good, no, the realization of God's glory may be even more abundant? Such an argument in God's moral universe is absurd, to say the least. No. Nonetheless, there were certain Jews who would accuse Paul of actually teaching this kind of doctrine. This is undoubtedly due to his treatment of the law and the feeling that if one does away with the law, ano ba pinuturo ng Apostol Pablo sa tungkol sa kautusan? Hindi po tayo naliligtas dahil sa kautusan. Hindi tayo maliligtas sa magitan ng pagsunod sa kautusan. No? So, then sin will run rampant. Yun ang sinasabi dito. But Paul never taught the unqualified removal of the law. Only a different understanding of his role in salvation and sanctification. Ito ang tinuturo ni Apostol Pablo, no? Hindi siya makapagbibigay ng kaligtasan ni ng pagiging banal natin. Tingnan natin siya sabi, Romans chapter 3 verse 21. Romans chapter 3 verse 21. Para makita ho natin ang katulad ng Apostol Pablo, which is contradiction sa sinasabi at kaisipan ng mga tao, particularly ng mga Hudyo na kumukontra sa kanya. Ngunit ngayon, nahayag na kung paano ginagawang matuwid ng Diyos ang tao. Ito'y hindi sa pamamagitan ng kautusan, bagamat ang kautusan at ang mga propeta ang nagpatotoo tungkol dito. Paano daw nagiging matuwid ang isang tao? Hindi sa pamamagitan ng kautusan. No. Ito'y sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Inulit-ulit niya. Chapter 7 verse 6. Chapter 7 verse 6 and 12. No? Chapter 7, verse 6 and 12. 6. Ngunit malaya na tayo ngayon mula sa kautusan dahil namatay na tayo sa kasalanang dating umaalipin sa atin. Kaya tayo naglilingkod sa Diyos hindi ayon sa lumang batas na nakasulat kundi ayon sa bagong buhay ng Espiritu. 12. Kaya nga ang kautusan ay banal at ang bawat utos ay banal, matuwid at mabuti. Hindi ho tinuturo ng Apostol Pablo na hindi ho natin susundin ang kautusan. No. Pero ang pagsunod mo sa ang kautusan ay resulta, no, ng ating pananampalataya kay Kristo. Hindi na po obligado tayo. It is a response of love. It is a response of love. Tingnan natin sasabi niyo muli. Chapter 13, verse 8 to 10. Chapter 13, verse 8 to 10. Huwag kayo magkaroon ng sagutin kanino man, maliban na kayo'y magmahalan sa isa't isa, sapagkat nagmamahal sa kapwa ay nakatupad sa kautusan. Ang mga utos gaya ng huwag kang mangangalunya, huwag kang papatay, huwag kang magnanakaw, huwag mong pagnanasang maangkin ang pag-aari ng iba, at aninmang utos na tulad ng mga ito
ay nauuwing lahat sa iisang utos. Bigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Bakit? Sige. Ang umiibig ay hindi gumagawa ng masama kanino man, kaya't ang pag-ibig ang katuparan ng kautusan. Nakita niyo po? Hindi sinasabi ni Apostol Pablo, hindi na ina-abolish ang batas. No? Kung hindi, no, ang sumasakop sa batas ay ang pag-ibig. Ang pag-ibig ang katuparan ng batas. Paul's final comment about such human argument is, no, the condemnation of those who argue that we should commit sin so that good may come is deserved. No? Is deserved. Tingnan natin. Pagpatuloy natin discussion sa verses 9 to 20. 9 to 20. The point of this section, made explicitly in chapter 3, verse 19 to 20, is twofold. First, Paul wants to drive home and yet bring to a conclusion his accusation of the Gentile and Jewish sinfulness. His argument is that all men alike are under sin, equally meriting God's wrath, and that neither has out of any sort, not even ignorance in the case of the Gentile, or supposed obedience to the law in the case of the Jew. The use of the many Old Testament quotations is meant to heighten the thesis of the universality of human sinfulness, and the repetition of these passages, one on top of the other, is a coherent passion. In a coherent passion, is meant to drive the point home with vigor and power. This is a sermon, if you will, not an impassioned comment. No. So the second purpose Paul wishes to establish within this section, having summarized human sinfulness and guilt, is to introduce his readers to the specific topic on the agenda, no, namely the gospel, as well as to hint that generally at other topics to come, topics as righteousness, works of the law, and the knowledge of sin and the law. No? Tingnan mo natin siya sabi sa verse 9 hanggang verse 10. No? Verse 9 hanggang verse 10. Ano ngayon, ang kalagayan ba nating mga Hudyo ay mas mabuti kaysa sa mga Hentil? Hindi, tulad nga ng aming napatunayan na ang lahat ng tao ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng kasalanan, maging Hudyo o Hentil man. Ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Walang nakakaunawa, walang naghahanap sa Diyos. Ang lahat ay lumihis ng landas at nagpakasama. Walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Parang bukas na libingan ang kanilang lalamunan, pananalita nila ay pawang panlinlang. Ang labi nila ay may makamandag ng ahas. Puno ng pagmumura at masasakit na salita ang kanilang bibig. Wala silang atubili sa pagpatay ng kapwa. Parang dinaanan ng salot ang kanilang madaanan. Hindi nila alam ang daanan ng kapayapaan. Hindi sila marunong matakot sa Diyos. Alam natin na anumang sinasabi nito ng kautusan ay sinasabi sa mga nasasakop nito upang walang maidahilan sino man at dahil dito'y mananagot ang lahat sa Diyos. Walang taong mapapawalang sala sa paningin ng Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, sapagkat ang ginawa ng kautusan ay ang ipaalam sa tao na siya'y nagkasala. Okay. Ano verse binasa mo? 20. Pasiyo natin, pagbubukas ko ng verse 9, no? Nagbukas ang verse 9 sa tatanungang what then? No? Are we Jews superior? No. Ang sagot ni Apostol Pablo maliwanag, no. Nor the Gentile any better or worse than the Jews. For both are sinners and stand under the awful condemnation of God. Now, Paul now proves that the whole world is guilty by describing what we call the total sinfulness or the total depravity of mankind. No? The total sinfulness or the total depravity of mankind. No? It asks a question in the light of the discussion in verses 1 to 8. Parang ang verse 9, no, summary ho doon sa lahat ng katanungan sa mga tinalakay natin sa apat na tanong sa verse 1 to 8. No? And in particular, the discussion in
chapter 3, verse 1 to 3. We may understand it as follows: since there is value in being Jews, as far as having received the oracles of God is concerned, what then is the benefit in terms of my standing as a Jew before God? This is the point of the next question Paul asks. Paul follows the question, what then? With another question which on the surface appears to be an attempt to clarify what is meant by what then. The question is simply one word in the Greek text, no? Seems to be asking, are we Jews any better off? No? The answer is, sinabi natin kanina, certainly not. No? In other words, whatever benefit the Jew obtained through being the recipient of a divine oracle, it was not of the sort that that placed God in his death. On the contrary, only the reverse is true. The reason for this, Paul says, is that the Jews and Greeks alike are all under sin. Yun po ang conclusion ng Apostol Pablo. Wala hong exempted. Maging ang Hudyo at ang mga Hintil ay parehong makasalanan. No? Parehong nasa ilalim ng kasalanan. Paul rarely uses sin. No? Paul rarely uses sin in the plural to denote sinful act. No, but rather in a singular to refer to the principle of sin. He uses it approximately 48 times in Romans to describe the human condition as inextricably and helplessly under the power of ruling force of sin, and intentionally personifies it as the Lord or Master. Katulad doon, sinabi niya sa Romans chapter 6 verse 14. Romans chapter 6 verse 14. Sapagkat hindi na dapat maghari sa inyo ang kasalanan, dahil kayo wala na sa ilalim ng kautusan, kundi nasa ilalim ng kagandahang loob ng Diyos. Okay. Mapasin natin ang pagkagamit po niya ng kasalanan is a singular to refer the principle of sin. No? At ito ay nagdi-describe sa kondisyon ng tao sa kaawa-awang kalalagayan ng tao, kawalang pag-asang kalalagayan ng tao, na siya ho nasasakop sa prinsipyo ng kasalanan, and he personifies man or sin as the Lord or Master of the sinner. No. Ginamit ito ni Apostol Pablo at pinaliliwanag ni Apostol Pablo that sin is a dominating force. No. Na siya hong sumakop sa lahat ng tao, maliban lang kung ang taong yun ay patawarin ng Diyos. No? At ang kasalanan na kalalagayan ng tao ay magdadala sa kanya saan? Sa eternal death. Tingnan natin siya sabi sa Romans chapter 6, verse 23. Romans chapter 6, verse 23. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Yan. Makita natin? No. Ang kasalanan ay, hindi niya sinabi, mga kasalanan niyo, kasalanan in a singular, no? As a principle and as our master, no? And as our nature. For the wages of sin is no? For the wages of sin is death. Hindi sinabi for the wages of sin are death. No? No. So, ang discussion ng Apostol Pablo ay pinagpapatuloy niya sa verses 9 to 20. No? At i-describe ni Apostol Pablo ang kalalagayan ng mga tao sa harapan ng Diyos, whether you are a Jew and whether you are a Gentile. At may nakakatuwa ho tayo dito na meron hong 14, no? 14 na description ang si Apostol Pablo, no? According ho sa iba't ibang pananaw sa harap ng Diyos, no? At meron tayong tatlong pananaw na bibigyan ho natin ng pansin, no? Parang ganito sabi ng Apostol Pablo, whether you are a Jew or a Gentiles, tumahimik ka na lang sa harapan ng Diyos because you are all guilty before God, no? At ang tanging pwedeng magsalita nito ay ang Diyos. At meron tayong 14 counts na
kaso sa harap ng Diyos. No? Ano yung ating kalalagayan na 14 counts na description niya sa verses 10 o 9 to 20. Verses 9 to 20. No? Una ho natin, ang una pong 6 na bahagi, no? Verses 10 to 12, nagsasalita ang Diyos, no? Idinidescribe ng Diyos ang tao bilang isang hukom. No? Idinidescribe ng Diyos ang kondisyon ng tao bilang isang hukom. Verse 10, pasino natin. Ano ang sinabi ng hukom sa verse 10? Animo ang sinabi ng hukom tungkol sa kondisyon ng tao. Una, verse 10, there is none righteous. Sino ang nagsabi? Ang Diyos tumatuwid. Now, bakit? Sinasabi natin, ay kahit pa paano naman, mayroon nung nagsasabing iba. No? Merong inner na kabutihan ang tao. Ang sabi ng Diyos, walang inner na kabutihan ang tao sa kanyang sarili because man ay nagkasala. At ang kasalanan ang naging nature ng tao. Kaya ang sabi ng Diyos, kung ikaw man ay gumagawa ng mabuti, ang sabi ng Diyos, kung wala ka pa kay Kristo, there is none righteous. Walang matuwid, wala kahit sa harapan ng Diyos. Ay sasabihin niyo siguro, ay paano pastor, ako'y gumagawa naman ng mabuti? No, ang sabi ng Diyos, no, ang mabuti nating ginagawa ay katulad ng maruming basahan sa harap niya. O sabihin, wala lang talaga gawing mabuti. No, kasi ang passing ng Diyos, sabi na ng Biblia, ang requirement ng Diyos is to completely follow God. No? Kaya ibig sabihin, pag sa 10 utos, no, nilabag mo ang isa, nilabag mo na yung kautusan. Kaya ang kahatulan ng Biblia, walang matuwid, wala kahit isa. No. Kahit kung sino pa ang pinakabanal na tao sa balat ng lupa, sabi ng Biblia, walang matuwid. Pangalawa, verse 11. Ayon sa hukom, ano ang kondisyon ng tao? There is none that understand. Walang nakakaunawa sa Diyos. No? Walang nakakaunawa sa Diyos. Kaya nga basahin man ang tao ng basahin ang Biblia o anuman mga bagay-bagay dyan tungkol sa Diyos. Malibang ipaunawa sa kanila ng Diyos. No? Hindi ho nila mauunawaan. Bakit? Kasi nga, sabi nga ni Isaias, magsalita ka man ng salita, hindi ho nila mapapakinggan. Tumingin man sila ng tumingin, hindi sila makakita dahil sila ay nabulag na. No? Hindi sila nakakaunawa. Kasi kung nakakaunawa ho tayo, no? Kung nakakaunawa tayo, nasa atin na po ang salita ng Diyos. Sa ating mga puso, sa atin ang lahat ho nakapahayagan ng Diyos. Pero hindi pa natin nauunawaan ng Diyos. Verse 12, ang sabi doon, ano sabi ng hukom? There is none that seeketh after God. Walang naghahanap sa Diyos. Ang katotohanan po, hindi po natin, sa atin ng mga nakasusumampalataya, hindi po natin hinahanap ang Diyos, kundi tayo po ang hinanap ng Diyos. Number 4, ayon sa hukom, ang ating kondisyon, they all abandon the way. Lahat po tayo ay lumihis ng landas. Bakit po? Ang sabi ng Biblia, mayroon 200. Ang isa ay maliit, makipot, at baku-bako. This is the king's highway. No? This is the king's highway. Pero mas gusto ng tao sa sariling daan. No? Na, ang sabi doon, the end is kapahamakan. Letter E. No? O ng panlima. They are all together become unprofitable. No? Dahil nagkaroon sila ng kanilang mga Diyos-Diyosan sa kanilang sarili. No? They become unprofitable. And number 6, there is none that practices goodness, no, not so much as one. Wala kahit isang gumagawa ng mabuti. Wala kahit isang gumagawa ng mabuti. Verses 13 to 15, no? Verses 13 to 15, ang Diyos ay nagsasalita bilang isang matalinong doktor, no? At nagbigay ho siya ng diagnosis ng tao. No? Nagbigay ho siya ng diagnosis ng tao. Ano daw ho ang diagnosis ng tao? Ayon sa isang banal na manggagamot. Meron ho siyang 5 diagnosis, no, sa tao. Una, sabi niya, verse 13 to 15, their throat is an open sepulchre. No? Ano ibig sabihin sa Tagalog? Ang lalamunan daw nila, parang bukas na libingan. Nakita na ho ba kayo ng bukas na sementeryo o bukas na libingan? Di ba? Yun daw ho ang kalalagayan ng ating sa harapan ng banal na doktor. Pangalawa, with their tongues they have been using deceit.
Sa magitan daw ng dila, ang dila ho nila ay mandaraya. No? Pangatlo, ang kanila hong mga labi ay may kamandar. The venom of us is under their lips. At ang kanila daw po mga bibig, is full of cursing and bitterness. No? O, di ba? Ako po'y napunta sa Batangas. No? Hindi ko maintindihan kung ang tao ay natutuwa. Kasi pag natutuwa, nagmumura. No? Kapag nagagalit, nagmumura din. Tama ko sabi ng Biblia, they are full of cursing and bitterness. No? Lahat ng karamihan makakwentuhan natin yun, puro hirap ng buhay ang marinig mo, di ba? Puro kahirap-hirap pastor talaga ng buhay na lalo sa COVID-19. Wala. O, di ba? Pasin nyo, ang daming reklamo, no? Ni wala man lang nagpapasalamat dahil sa COVID. Hindi nagpapasalamat sa COVID-19. O, di ba? Sabi doon, panglima, their feet are swift to shed blood. No? Their feet are swift to shed blood. Number 3 is, ang Diyos ay tumatayo bilang divine historian. No? Verses 16 to 18. Ang Diyos ay tumatayo bilang divine historian. Ano po ang sabi niya verse 16? Destruction and misery are in their ways. Destruction and misery are in their ways. Verse 17. And the way of peace they have not known. Hindi daw nila alam ang daan ng katotohanan ng kapayapaan. Verse 18. There is no fear of God before their eyes. There is no fear of God before their eyes. Verse 20 is the conclusion of the Apostle Paul. No? Now Paul declares what the law cannot do and what it can do. First, sabi ng Apostol Pablo, no one shall be declared righteous in God's sight by the works of the law. No? Ibig sabihin, kahit gumagawa ka pa ng ayon sa sinasabi ng batas, no? Pero hindi mo na pe-perfecto ang batas, hindi ka ma-justified, hindi ka pawawalang sala sa pamamagitan ng pagtupad mo sa kautusan. Pangalawa, the business of God's law is rather to make known to men their sin, no? And therefore their need of salvation which the law cannot supply. No? Ano po? Ano daw ang dahilan ng batas? Na sinasabi ng Apostol Pablo, ano daw ang dahilan ng batas? Kaya ibinigay ang batas, no? Ay dahil sa kasalanan, dahil sa mga pagsuway, no? Kaya nga pasinin mo natin, maglagay ka ng signboard na bawal magtapon ng basura dito. Sigurado sa baba nun, may nagtatapon ng basura. Maglagay ka ng signboard, bawal umihi dito. No? Sigurado doon, madalas ihian yon. No? Bakit? Kaya mayroong batas dahil mayroong paglaban. No? So, ang dahilan po ang business ng God's law is, upang ipaunawa sa atin ang ating mga paglaban. Halimbawa, anong mga batas ngayon? Nitong COVID-19, no? Anong batas alam mo sa COVID-19? Dapat lagi nakamas. Dapat lagi nakamas. Pag hindi ka nagmask, pwede ka naman hindi magmask. Pero kaya inilagay ang batas para sundin natin. Ibig sabihin, pag hindi mo ka nagmasusuot ng mask sa panahonan mo ngayon, nakakasala ka, no? Because you are violating the law of the land. Ano pa? Dapat sabi doon, social distancing, no? Social distancing, no? Pag walang social distancing, we violate the law. Ang law ay binigay for para ipakita sa atin yung ating mga kasalanan at yamang makikita o ipakikita ng batas ang ating mga kasalanan. Ipakikita din ito Ipakikita din ito ang pangangailangan natin ng tagapagligtas na hindi kayang ibigay, hindi kayang isupply ng kautusan. No, ulitin ko po. Ang layunin ng batas ay upang ipakita ang ating kasalanan. At ang layunin ng batas ay upang hindi tayo magkasala, siyempre. No? By not violating the law. But the problem is, ang law ang nag-iintay sa atin na lumabag sa kasalanan. And because of that, sa magitan din ng batas, ipinakikita nito ang kailangan natin ng kaligtasan. Therefore, the heart's only relief, ang katugunan ang solusyon sa puso, sa problema, is to hear God's own word concerning 7 questions, to all of which coming from the chapter of Romans na ibibigay ng
mga talata. Ano yung 7 question na makikita ho natin dito? No? Na dapat ho natin masagot. First, to what nation did he give the law? To what nation did he give the law? Second, why he gave the law? Third, what the law's ministry was. Number 4, how it was set aside or annulled for another principle entirely. Number 5, what is meant by the word under grace. And number 6, how the walk in the Spirit takes the place of walking by external enactment. And number 7, how that only in those not under the law is the righteous state, no, or the law fulfilled. No. Now it is apparent that to bring men off from their false hope in their law observance or obedience, 3 things must become evident to them. First, that law having been broken can only condemn. Ang bataso, pag ating sinuway, ay nagdudulot ng ano? Condemnation, paghatol. No. Pangalawa, that even were men enabled now to begin keeping perfectly any of the law of God, that could not make up for past disobedience or remove the present guilt. Ano na po ibig sabihin natin? Kahit na daw po sundin mo ngayon ang kautusan, hindi ho niya po kayang tabunan ang kasalanan mo in the past. Your disobedience in the past. At hindi rin po niya matatanggal ang tinatawag nating guilt that you are guilty doon sa mga kasalanan natin. Number 3, that keeping law is not God's way of salvation or of blessing. Hindi ho sa pagsunod sa kautusan. The knowledge or recognition of sin comes through the law. No. Paano lumabas ang kasalanan because of the law? By revealing that God approved in man. No? By its revealing what God approved in man and what God disapproved and forbade in man. No? Ito ang binibigay ng kautusan. Pangalawa, causing man to undertake obedience. No. Di ba pag may utos, anong inaasahan sa utos? Pastor na Joy? Susunod po. Ang inaasahan sa utos ay ang pagsunod. No? Causing man to undertake obedience. And, dahil may batas, it will result to what? Condemning him for failure to obey. Mayroong condemnation sa bawat susuway. Sa bawat susuway. Yan po ang estado ng tao. No? Yan po ang estado ng tao sa harapan ng Diyos. No? Ang batas ang nagpakita sa kanya ng kanyang kalalagayan sa harap ng Diyos. Yan po ang bad news. No? Ano nga ang bad news? Ang bad news is whether you are a Jew, no, or a Gentile, all is under sin. No? All is under sin. Sa mga susunod nating talatang pag-aaralan, pag-usapan ho natin ang good news. No, ang good news, ano ho ang ginawa ng Diyos sa problema ng tao, which yung sinasabi ho natin, kasalanan na mayroon ho tayo. So once again po, in behalf of Far Eastern Evangelical Theological Seminary, magandang araw po sa ating lahat at sana po napagpala tayo ng ating Panginoon sa halaw nito. Salamat po.